Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating pong gagawin ngayon ay ituturo ko po sa inyo kung paano kumita sa TikTok gamit ang SoundMe. Tara! Gagawin po natin ngayon ay turuan ko po kayo na kung paano kumita sa TikTok gamit ang SoundMe. Okay, let's go. Punta ka po sa Chrome. Then just type SoundMe, this one. Pindutin po yung SoundMe Creator, and then dapat naka-creator po ha, hindi po naka-sponsor. Just click login with TikTok account. Okay. Okay. Ito na po yung TikTok account ko. Kukonek na po natin. Bagal ng init. Okay. Ayan na po siya. Meron na po akong 3.1 viewers. And then, yung available balance ko po is 0.69 because naano ko na po siya. Yung $8 nag-get paid ko na po through PayPal. Okay. Just click this one. And then, punta po tayo sa accept. Ito po. Ito po siya. Yan. Pag gusto nyo pong anuhin na yan, mag-participate na po kayo, just click this one. That's na po. Just click the TikTok. Okay. And then, gawin nyo po yan. Mismo ikaw po. Okay. Pag natapos ko na po mag-submit sa TikTok account mo, sa link, wait, submit. Pag natapos mo na yung glue up, okay. Wait. Pag natapos mo na yung gawin yung glue up na binibigay na content ni SoundMe, copy the link of your TikTok sa glow up, then submit to your TikTok link. Mag-antay po na approve ni SoundMe yung video mo. Then pag na-hit mo po yung views na binigay ni SoundMe, is meron yung si SoundMe po magbibigay po ng 0.43 pag na-meet mo po yung views na binigay ni SoundMe. Wala pa po kasi, hindi ko pa po kasi ito ginawa eh. Kaya mamaya, just okay, let's go to TikTok. Then hanapin po natin yung video na glow up na binigay ni SoundMe. Here, this one. Then copy the link. Where is my link? Ako. Copy link. Then let's go to Chrome. Go back to Chrome. And then submit the link of the glue up. Okay. Wait. No. Okay. Then pindutin po yung submit your TikTok. Okay? Okay, submit na po natin yung link na ginawa natin. Okay.
ko. Active na po siya. So, binigyan ako ni Soundbee ng kailangan dapat ma-meet ko yung 123 views hanggang sa September 29. Pag ma-meet ko po siya ng 123 views, meron na po akong matanggap na 0.43 ibibigay ni Soundbee.